magandang gabi o hapon o magandang umaga sa inyong lahat mga kababayan. Guys, tingnan nyo to. Tingnan nyo. O diba, mga kababayan kong mga taga Bicol dyan. Anong ginagawa lang inyo? Mabuting congressman. Kayo binabaha. Lubog kayo sa baha. Pero ang ginawa ng mabuti ninyong congressman, bumibili lang naman ng jet at chopper. Oh my God, what the F? Diba nakakaloka? Ang sarap sampalin ni Zaldico. Ang kapal talaga ng mukha nito. Tsaka ikaw Zaldico ha. Lahat ng mga topic about sa'yo sa Facebook o sa mga social media, gina-take down ninyo, mga walang hiya talaga kayo. For what? Para hindi malaman ng taong bayan ang kahayupan na ginagawa ninyo sa pera ng bayan? Ha? Sorry kayo kasi mag-ingay kami ng mag-ingay. Wala kayong magagawa. Sige, pang-take down ninyo mga vlogger na para sa bayan. Yan ang hilig ninyo mag-take down. Mapa YouTube, mapa Facebook, mapa TikTok. Ayun, ipang-take down nila guys. Dahil alam nyo ba kung bakit nila yung ni-report sa mga soldiers nila nga mga troll? Kasi ayaw nila mga kababayan na malaman ng taong bayan kung gaano sila kahayop gumastos ng pera ng bayan. O tingnan nyo guys, tingnan nyo mga kababayan, bumili lang naman siya ng jet at saka chopper. Buti sana kung bumili siya, hindi pa siya congressman. Hala, ngayon lang bumili si Rowena Guanzon na binokilya ka tuloy, Zaldico. Kapal-kapal talaga ng mukha ni Zaldico. Nabuking ang isang buhayang to. Buking na buking. Diba? Kaya kayo mga kababayan dyan sa Bicol, ano naman, mag-isip naman kayo sa susunod na eleksyon para hindi na mangyayari ito sa inyo. Kawawa na kayo ang kawawa dyan. Tayo ang kawawa dito. Dahil yung mga taxes natin na binabayad, binubulsa lang nila. Oy, anyway, Zaldico. Idol mo si Pastor Kibuloy, kaya pala siraan niya siya palagi. Idol niya siya kasi may sariling chopper, tsaka kaya bumili din kayo, kaya inaaway-away niya siya palagi. Kaya talaga mga buhaya kayo. Grabe, ang kakapal ang mukha. Kaya kayo guys, sundin nyo ang tibok ng puso. Anyway, oo nga. Sa susunod, bawi na lang kayo sa susunod guys. Kasi wala nang pag-asa ngayon. Lala na si Zaldico, si Martin Romualdez, ang tunay na Dracula ng kaban ng bayan. Lalang-lala na. Alright, at yan lang po. Maraming salamat sa panonood. Bye-bye, mahalin natin ang Pilipinas.